Hi guys, welcome back to another vlog. And yeah, for today's video, this is all about hair clips, like famous hair clips. Yeah, you hear it right, hair clips tayo dyan. So, alam ko matagal na tong trending, pero it's better than late than never, diba? If you wanna see more, please keep on watching. So, okay guys, so ito yung na-order ko. Ito yung packaging na na-order ko. This morning ko lang to na-receive. And, yeah, it took me 8 days to wait this one. Because I ordered this one last July 5. In-order ko siya July 5 sa Shopee. And, yeah, 8 days siya bago dumating. Kasi, I've noticed sa apps nila, sa Shopee, sabi doon is overseas. So, I think, galing pa tong overseas, like China, it says there China. So, 8 days, kaya siya matagal kasi galing pa siya ng China. Yeah, usually like that. Before, nag-order ako ng, overseas din, same day din siya, like 8 days or so. But if nasa supplier lang siya, mga ito 3 to 4 days, 3 to 5 days, I think. Yeah, but anyway. So, yeah, so this is the packaging. Open ko na siya. And ito yung laman. Ito yung laman ng packaging. And dito mo makikita yung laman. Ito yung laman. May papel siya. Sabi sa papel is yung mga SKUs at saka name ng hairpin, yung color, quantity. Yeah. Okay, so this is what I've ordered. 10 hairpins siya. So, unang hairpin is ito, pinaka-trending sa isa. Pinaka-trending na hairpin is ito. Diba? Tama ba ako? No, ito yung una. Ito ay 14 pesos lang siya. 14 pesos. Yan, this one is 14. Ito din, 14. Ito yung pangalawa. Ito yung pangatlo. Yung pangatlo para siyang ribbon. Pang-apat. Dalawa to eh. Kasi nga famous, diba? Trending. So, dalawa yung in-order ko. And ito rin. Same style but different color. And itong dalawa rin, same style but different color. Yep. 10 items siya guys. So ito is 14 pesos. Ito lahat 14 pesos. I mean 14 pesos yung kada isang pieces. Tsaka ito 14 pesos din to. Ito yung malaki na color. 14 pesos din siya. And ito, I think 14 pesos din to. Nakalimutan. Yeah, parang 14 pesos din ata to. Kasi yung pinili ko yung mga mumurahin lang. Try ko lang naman. So, ito. Yung total na nabayaran ko is 242 kasi 100 for the shipping kasi nga Cebu ako, overseas to, so kaya 100 and 142 totally yung 10 items. So far like it's really cheap kasi sa mall ito nakita ko one time it's 119 pesos and ito 14 pesos lang, so laking difference, diba? So
Okay, try natin ito. Try natin ito. Ito yung look niya. Close up. Yep, okay naman siya. Maganda. Tingnan mo yung naka-flip mo sa loob. Tapos, yapin natin. Good quality naman siya. Worth it siya sa 14 pesos lang. Bali, 24 pesos na each kasi may shipping fee na 110 items to. So, plus 10 lang yung price. Diba? Sulit na? So, try natin na. So, diba? Oh, maganda. Maganda siya. I don't know anong kulay ito. Parang flash pang kulay nito. At pagka-pink siya, undertone. Sige, try natin yan. Oh, diba? Ang ganda. Ganda siya, guys. Ganda ba ito na? Ganda. Yung medyo maliit. Hindi exage yung size. Oh, maganda din. Maganda. So, yan guys. Yun na yung vlog for today. And thank you guys for watching. And please like this video if na-enjoy nyo, and please don't forget to subscribe and click the bell button for another notification, and see you again next time.